Oh, di ba? Yan na oh. Oh, di ba? Oh, Katoy Michael. Pulahan, Katoy Michael. Oh, di ba? Oh, di ba? Ito ang pulahan, Katoy. Oh, di ba? Hito to. Ah, grabe. Ay, hito nga. Hito nga. Agoy, hito. Kaya ka ng taw-taw, boy. Uy, Bernas. Ayaw nyo kasi lumipat dito. Di ba mga day? Sarge, di ka talaga lilipat, Sarge. Ari to. Naman oh, malaki naman. Sumabit. Allah, laki nga oh. 4 finger. 4 finger. Laban. Ang dami to. Grabe, may hito rin. Kapon dalawa ka rin ano. Oh, maganda rin mga size oh. Nakatay oh. Sirtiyan lang talaga ano. Ang dami, may puyo pa. May hito dyan, may hito pa oh. Meron pang ano, ay ayos na rin po yan. Papupuno yan doon. Satay, yun na. Tayo. Ayos. First cuts tayo. Mayamansin yun ako. Doon. Ayan o tayo, first cuts na tayo. Tilapia ang tunay. Ayan pa. Uy. Yun. Kagata na. Punta na kayo dito mga toy. Ano pala to mga toy? Barangay Kalsada. Katoy, Barangay Kalsada pala to. Katoy Christian. Barangay Kalsada pala to, no? Yan mga toy. Ito yung spot natin mga toy. Malapit sa may ano, may Dali's Grocery Store. May Barangay Kalsada, Taguig. Ayan. Good morning po sa inyo mga toy. Tara na. Dito lang kami sa may ano na to. Yan, dyan lang kami. Mga shoutout sa mga kasama natin dito. Yung mga nagbablog din, si Katoy Delmar, si Christian. Ayun na. Wala na noy. Dinulag na noy, floater mo noy. Ala. Saro na lang gamitin mo no. Sa akin mga toy, ginamit ko ano, taw-taw para madali tayo makano. Tapos atras tayo dito para tayo makita ng isda gano'n. Kasi pag dyan tayo umupo, makikita tayo ng isda para makapull sila rito. Ayan. Oh. Matay tayo ni. Agoy. Talaga mga katoy. Magpapaulan pa tapos ganito oh. Pero okay lang mga katoy, saya naman. Ayan, maulan na umaga po sa inyong lahat mga katoy. Ayan. Sana uminit. Isa pa. Oh, oy, malaki. Ay, dala-dalawa. Wuhuy. Dala-dalawa. Alanganin pa din. Alanganin pa rin no. Uy, natanggal na. Grabe ah. Ito po, pwede na siguro to. Sige na nga. Pakawalan na natin yan. Wala rin or siya nonoy. No. Ay naku tayo nito. Tapos kumagat pala mga malalaki na mga ito. Sige lang. Ayan na naman oh. Oh. Magpayong muna tayo mga ito eh. Uy. Magpayong kayo na. Hirap magkasakit. Renorsiahin tayo mga nuno. Ito, pwede na to. Ayan. Pwede na to, kaya natin to. Pandaing na rin to.
Ay, salamat Lord. Allah. Maulan na araw talaga mga katoy. Kanya-kanya muna tayong tago mga nuno. Ang kinagandaan sa taw-taw mga tayo. Ayun naman oh. Oh, yan na naman. Oh, grabe, para mga pang ano. Ay, Miguel love shot nga pala kay Kuya Delphin Padilla. Sana mag-success yung operation kay Mrs. niya, no? Sana po Lord, tulungan niyo po siya Lord. Sana maging okay po. Ay, naku, daming ano, daming may mga sakit ngayon mati. Sana tulungan niyo po Lord, maging okay sana ang lahat. Uy, nawala na naman. Oh, nawala na naman. Ay, naku, nakawala. Grabe ah. Dalag ah. Pamprito. Ang gandang size na yan ah. Masarap-sarap na yan mga tayo. Lagyan na ng ano, sibuyas, kamatis, tarsyado. Ah, kasarap. Kaso na, alam na, talagang sinisipag tong ulan. Oh, yan na naman mga toy. Oh. Ah, grabe. Mga pangdaing. Pangdaing. Alanganin. Alanganin mga toy. Ganda sana kung original eh. Baka nagtataka mga toy yung ano, yung nasa bearing, yung original yung tilapia. Oo, totoo naman mga toy, original yan. Gumagalaw nga eh. Kaso ang original mga toy, yung natawag na regular na tilapia, yung kasi ano yan eh, aruyo. Nakaano na ako, 3. Ayan, may kasama tayo sa kabila. Umulan. Ang lakas ng ulan nunoy. Ha? Eto na nono. Ay buray Mariusip. Ay ay. Nasurtehan mo ata nono yung mga ano, mamiso. Ito pa. Oh, oh. Adol. Ah, isa lang naman dali ah. Sa may kalsada. Umulan. Bato, akala ko tulog pa kayo. Ayan ah. Si Sarge mga toy, tsaka si Katoy Michael. Ha? Saan tayo? May iba naman. Nangawit yung pa ako dyan kapon. Nangawit yung ano ko dyan kapon. Gusto ko nakaupo. Diyan kasi mga toy, nakatayo dyan sila. Eh dito ayahay oh. May gatir. Mala si Ram Digdi. Ayan oh, oh. Gayahin mo na sila nono. Oh, nga toy, shout out. Kachay, sokmon na meron na daw. Kasokmon sa dulo. Dito kayo Kachay, banda rito. Makagat dito. Oo. Oh, di ba? Nakauli na kaagad siya ano. Oh. Yo, Buso boy, panalok. Panalok. Malaki lang konti daw sa taga niya. Ngayon na tayo ulit. Rain or shine tayo nito. Nakapamiwas lang. Oh, yan na naman. Oh. Sunod. May mga pa-welcome tayo kay Sarge. Ito Sarge, pwede ba ito iawin Sarge? Mas malaki pa yung uling nito eh. Sarge, mas malaki pa yung uling nito. Ay nako, dinawian tayo ng mamiso. Ay, okay na tumatoy. At least dito medyo malapit-lapit. Ayun na. Oh, yun na naman. Ala, na, Katoy. Puyo.
Oh, puyo. Nako, puyo. Kung malapit-lapit lang yung ano natin doon, pwede itong alagaan, no? Sa fish pan. O, yun na. Sarge! Inaatak na, Sarge! Oh. Ikachay Michael. Lipat-lipat, Nonoy. Wala, umulan kasi. Maganda rito mga to, ano, mainit. Hindi sa active. Ayan, oh. Oh! Oy! Talaga naman talaga. Oy, laki, oh. Oh! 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 Hihi! Tilapyang tunay. Oh, tiyaga lang talaga. Pag may tiyaga, may piniritong tilapia. Ganun lang. Tara. Oh. Ay, oh. Di ba? Tilapyang tunay. Hindi sa tilapyang gubat. Tunay. And good size na tomatoy. 4 finger. Ang dami na yan, oh. Kachero, pakita ko sa iyo mga malalaki ko. Sabi mo, sinungaling ako, oh. Oh, di ba? Mayroon na. Oh, di ba? Oh, thumbnail natin. Thumbnail. Para thumbnail si Sarge. Kahapon pa doon. Grabe. Grabe tong mga kaibigan ko mati, nandito lang. Yung basir natin nasa harapan na lang. Oh, di ba? Yan na, oh. Oh, oh, di ba? Oh. Oh, Kachay Michael. Pulahan, may Kachay Michael. Oh, di ba? Oh, di ba? Ito ang pulahan, Kachay. Oh, di ba? Pasok. Niluloko ko. Eh, sarap. Sarap, oh. Oh. Tara na. Ayaw niyang tumawid, ha. Uubusin kong pulahan ito. Tawid na kayo. Hanggat di pa umuulan. Tawid na kayo, Nono. O, di ba? Tiyagaan lang dito mga toy. Pwede kayo mainip. Di ba? O, ito pa, oh. O, ubos bulate. Obos. Oh, yan pa, oh. Ayan pa, ayan pa, ayan pa, oh. Oh, di ba? Oh. Bayabas Kuya Rone. Binayabas ni Kuya Rone kasi. Si Kuya Rone. Oh, oh, oy. Grabe. Oy, oy, oy. Uy, uy, uy. Pulahan pa rin, oh. Oh, pulahan. Oh, 6 finger mga to, yo. 6 finger. Kasi balik natin. Atoy budol. Pabo. Pag 6 finger ibalik natin, pag 4.1 kunin natin. No. Maganda rito yung mga ano, yung magpa-practice pa lang. Talagang maano siya rito eh, magi-enjoy talaga ba. Daming isdang maliliit eh. Magandang size na yan. Ayos na yan. Patanghali na. Wala na ulan, umiinit na. Ito pa, oh. Ito pa. Ano, abay, oh. Oh, Abay TV, pulahan.
Pula na roro. Puraha na roro. Ayos ah. Ina yan mga toy. Maglilibang lang kayo mga toy. Punta na kayo dito. Barangay Kalsada. May dali. Yan ang grocery store malapit. Ayan. Huwag kayo mag-expect na maraming plapla dito mga toy. Yung pulahan, surtihan lang. Kung matyaga kayo, maghapon kayo rito makakadami kayong pulahan. Sigurado. Eh kung gusto nyo ng harvest ka agad walang harvest dito, tapatan lang talaga. Ayan. Ano to? Laki! Ano to? Hito to mga to. Hito to. Grabe. Ay, hito nga. Agoy, hito. Kaya ka ng taw-taw, boy. Uy, Bernas talaga. Bernas talaga ang uragon. Ayaw yung kasi lumipat dito. Di ba mga day? Sarge, di ka talaga lilipat, Sarge. Ari ko. Sarge, may pangmukbang na, Sarge. Sarge. Ay, gandang size yung mga to yun. 3.1 3 fingers. Akala ko pla-pla na eh. Di ba? Uy, akala ko pla-pla na nuno. Ito lang mga katoy, malaki lang na na dancing baby. Dancing baby lang. Yung pain yung nakula. Ay, hito rin sa kabila. Ay, tilapia. Si Kachi Delmar. Di ba? Andun si Idol Laang ay. Ompo. Tapat lang talaga. Andun si Dumagit. Nadagit na yung tilapia. Baka ito ulit yan mga toy. Ayaw, binitawan. Uy, malaki. Ayun mga toy, malaki. Ayun, kasi kasi Christian. Hito rin. Hito rin. Kasi Christian, Allah. Parang lang Christian. Ako rin, hito rin to. Wala. Grabe. Kasi Marjon, ba't andyan na kayo? Ang bilis mong bayabas Nako. Taw-taw to Kuya Ron eh. Ayan na naman ito ito ba huli na po. Allah, grabe. Mga tayo. Di ba? Ang liit ay. Grabe, kuha yung niya. Mga similya mga tayo. Kaya nang lunukin yung size 8 ko Size 8 yan mga to yung ko. Tapos yung isa size 9. Ito yung 8 mga to. Ito yung 9. Ayan Ganun ako pag nag-sit up ng Ito pa. Swords ay yung tinat lang yan. Tinat na sit up. Hinagot na naman. Yan na. Martinico? Oo nga. Marami Martinico dito. Guys, nakahuli tayo ng kakaibang isda. Kakaibang isda. Ba't ba yung may asang din? Unlock tayo.
Masarap sigang yan, Katsoy, kung marami lang. Nakauli ko niyan na malaki, kaso nakawala rin kahapon. Dito tayo mga toy, dito tayo. Dito na naman oh. Oy! Katsoy Dilmar na naman oh. Dito tayo. Dito ba pwede makapambayabas dito eh. Andyan pala marami oh. Oy! Oy! Kuya Mike, si Kuya Michael din. Oh, pulahan. Yay! Galing talaga. Oh, inulit pa. Oy! Oy! Pag nakawala pa yan, makawala. Luko talagang batang are. Muntik pa makawala. Ninanamnam talaga niya yung harvest na malaki. Dito na lang tayo mga toy. Ang ganda pala sa dulo na yun oh. Doon kila Christian oh. Kaya pala biglang nawalaan sila dito. One, sorry. Ako rin. Ay. Nabayabas mo ako doy. Parang yung pulaan doon mga toy oh. Yun oh. Ganda talaga ito nga. Ito lang mga toy oh. Mababaw lang ito mga toy, pero maraming isda. Yan naman, kinakagat na naman oh. Uy. Hop. Isa pa. Hop. Uli. Oh, ay. Ba't taging plastic? Oh, di ba? Kasimple lang humuli mga tayo ng mga tilapiyang tunay. Oh, yang tunay. Grabe ay. Grabe. Ang liit lang ng uso pero nakakulo. Nakakagat nila kahit maliit yung uso. Gutom man siguro sila mga tayo. Ay, ano yan? Gurami. Ay, paano mo? Magiging, ano yan? Ilagay mo sa aquarium. Magiging plapla yan. Kumakagat pala yung gurami dito. Kumakagat na rin. Puyo, gurami. Oh, yun. Ay, grabe oh. Puyo, gurami, hito, tilapia. Ayan pa oh. Malaki mo, malaki. Ay, binitawan. Oh! Sus Mariusip. Ayan pa oh. Oy. Diyos ko. Naku, napisngi lang. Wala na talaga. Palaki ng palaki uli natin. Ano naman oh. Malaki naman. Sumabit. Allah, laki nga oh. 4 finger. 4 finger. 4.1. Oh, 1. Ito rin. Ito rin. Tuwara. Naglindog na doy. Ano na? Grabe, may isda talaga rito. Ang ganda ng huli na ano doon ah. Yung huli natin pang ano, aquarium. Pa. Si Pogi Ilaang. Tayo mga toy, bayabasin natin sila rito.
Maganda huli nila dito eh. Ha? Adam ba na ron? Wala na dito, masukal na eh. Baka may kubra dyan eh. Ang daming ano dito kasi mati, may mga butas pati oh. Grabe oh. Pulahan. Kaya pala ayaw ko yung pumunta na ron eh. Dito pala yung dawi. Makikita kayo ng isda. Saan? Dito kayo sa kabila. Di aabot yung mga pamiwas dyan. Abot yan. Sige, sige. Sige. Dali namin ngayon. Wala. Uwi ka na. Uwi na si Katoy Christian. Walang kumagat sa akin mga toy. Balik tayo doon. Wala dyan. Hindi tayo kilala doon. Hindi ako kilala ng isda. Uwi na si si Idol Christian. Balik ka pa? Hindi na. Hindi mo natapatan kasi yung malalaki. Kahapon napakarami. Wala talaga. May araw talaga pala kagatan ito. Pag mainit. Uwi na kayo kaya? Wala, di tayo dinawian kuya eh. Maliliit mga to eh. Uwi na sila kuya. Mamiso kuya eh. Kuya, mamiso. Di kasi uminit eh. Ay nako. Kaubusan talaga. Ako nga rin, ubus na rin oh. Wala na mga to eh. Ang lakas sa bulati pati. Bulati pa rin. Ay nakadali ka, gurame. Grabe to, talim ng hook mo ah. Nadaanan lang sa gilid, huli. Amaray, hop. Yan na naman oh. Grabe, kaliliit na. Ayun pa oh. Hindi pa. Ay ay. Talaga na. Pero rin, kakatain sa'yo. Pamiwas mo lang pala. Grabe, numukbang kagad oh. Kakalagay lang talaga. Ugain kagad eh. Uwi na sila kuya. Ilipat tayo nga tayo. Doon tayo sa kanila. Doon yung dawi na eh. Doon sa kilaya kasi Dilmar. Kasi Marjun. Lipit muna ako. Idol Mac, tara doon tayo sa kabila. Yan oh, may pamprito na si Kitay Ronnie oh. Hindi tayo dinabihan ng gusto rito. Akala ko okay na kanina. Lipat-lipat kung saan ang dawi. Uwi na rin sa Kachoy Michael pala. Uwi ka na rin Kachoy Michael? Aga pa. Ay, sorry mga katoy. Minsan nasisisi talaga yung ating... Oy kuya, ingat po. Minsan nasisisi talaga ng mga... Ingat po kuya, thank you. Sorry. Ay nako. Wala, kasalanan na naman natin ito. Oh, yan oh. Oh. Kakarating lang ni Boss sa Mac ko. Kahuli kahit panda. Pandaing.
Lipat-lipat tayo mga katsoy sa may huli na spot. Doon tayo sa dulo na yun. Tatawagan tayo nila kasi ano, Delmar. Ayos ngayon wala akong sabit nakabalik lahat yung ano ko, walang naputol oh. Ang ganda pala rito pero nakaraan dyan pero dyan sa kabila nakakaraming sabit ko dun. Kachedik biglang nawala dun sa dulo sa kabila doon tayo sa dulo doon ate. Dito maganda rito. Saan ang huli mo? Karami ka na? Oh, ganda huli ko rin. Yan. Ando sa signal sa Arroyuan. Andun nga si Kuya Ronnie. Yan oh, di ba boy? Ang ganda boy. May hito pa Joy. Mine. Oo nga. Joke lang. Okay, kunin mo. Paborito mo yan? Joke lang yun, joke lang. Noodle Mac sa laki nang nahuli mo dati sa kanon Acacia. Hindi, saan yun? Saan yun? Sa Bagong Ilog, yung buhay tayong running water. Ay oo. Doon kila kuya sa Duke. oo. Dito maganda. Patingin kayo kasi ang dami. Asan na sa'yo? Ito, di ba? Ang Walang laban. Ang dami to. Oh grabe, may hito rin. Kapon dalawa ka rin Oo. Maganda rin mga size nakatay Sirtiyan lang talaga ang dami. May puyo pa. Dito, sila ka lang. Kasi Marjon. Boss, morning. Sir, biglang nawala doon ako sa kabila maganda-ganda rin. Nakarami na lang. Okay naman. Pero biglang tumumal. Hindi naman bayabas kayo rito. Hoy. Boss. Mambayabas tayo dito. Kasi nakaya ang ingay nyo dito patingin nga. Ano ako lang sa akin? Oh, yan ang laki rin dalawa pala. Ayos pero magandang size. Tingin dito. Asay huli mo? Wala. Hindi pa nabababa. Di ba nakaano ka? Ayun na. Di ba rin ay kasi Christian pala yun. Umuwi na. Atoy. Asan na si kasi? Ay umuwi na nga po. Di sila dito, marami dito sila Ayan, ang dami na lang huli dyan. Yan. Yun lang mga kasi, binidyo ko lang sila. Tingnan natin itong huli na. Nakain na nga kuya. Dalawa na makabili dito. Patingin nga kasi. Hindi siya nakatuloy. Ay, ang dami pala. Ang dami pala. Dito. Oh, May hito dyan. Hito po. Yan ang huli kong huli. Meron pang ay ayos na rin kuya. Papupuno yan doon. Sa arroyo.